Magandang araw mga gentlemen. Welcome to Orbex Moto PH. Nakikita nyo po sa screen ay ang Yamaha Sniper 150. Gagawin po natin siyang simulan na natin. Una, tatanggalin natin dito yung fairings. Yung fairings, tatanggalin natin. Yung seat. Yung grab bar. Headlight. Handlebars. Mudguard. Dito yung fairings dito sa likod. And yung fender. Tanggalin natin fender. Tanggalin natin yung fork. Tanggalin natin yung footrest. Tanggalin natin yung tire. Iwan muna natin yung mags. Okay. So ang matitira na lang muna dito yung machine, yung makina, at i-analyze natin yung body frame nito. Tingin tayo sa internet yung machine ng sniper. So yun, nakahanap tayo ng makina ng sniper. Tanggalin na natin yan. So i-analyze natin yung body chassis niya tulad ng nasa screen na makikita niyo. So ito yung final dito sa chassis nya. Tatanggalin natin dito. Ito. Tatabasan natin dito. Yan po. Tatanggalin natin yung isa pa ritong tube. So ito po yung kalalabasan. Okay, ito po yung kalalabasan nya. Wala pong nabago dito sa baba at sa taas. Ang nabago lang po yung dito sa seat. Saka dito sa may side. Tapos lagyan natin ng bracket dito sa air cooler. Ayan o. Next, ilalagay natin yung mags. Ayan o, yung mags. Yung original nila. Tapos lagyan po natin ng front tire. Kasama na yung chocks. Yung fork. Ayan o. Kasama na po yung handlebar, headlight, saka fender. Next ay yung rear tire. Ano? Kasama na po yung swing arm. Next, ilalagay po natin yung monoshock dito. Balik po natin yung monoshock ng sniper. Ayan o. Next, ilalagyan po natin ng filter pad. Dahil natanggal na po dito yung filter house. Filter box ba yung tawag doon? Next, ay lalagyan po natin ng kadena, chain. Ayan o. Next, meron pong space dito, kaya nag-design po ako ng naglagay po ako ng design dito ng metal sheet, yung makapal. Ito po. Yan po, para ma-hold niya pa yung bigat. Nagyan ko na rin po ng design. Naggawa po ako ng hole. Next, maglalagay na po tayo ng bagong tangke. Dito po natin lalagay. Ayan po, bagong tangke. Nilipat po sa harap. Tinanggal po kasi dito po yung tangke dati. So next, lalagyan po natin ng puwan o seat fusion. Bali itong seat, may nabibili naman to sa sa online. Pati tangke, online din. Nabibili pong ganyan. Then next, maglalagay po tayo ng mudguard dito sa likod. Ano?
nakakaparas ng fender doon. Then maglagay po tayo ng signal light. Ayan o. Next, maglagay po tayo ng accessories. Lagyan po natin ng tank pad. Ayan po. Lagyan po natin ng tank pad. Nabibili rin po yan sa online. Tapos yung logo ng Yamaha. Ayan o. Next, maglalagay po tayo ng side cover dito. Ayan o. Itong side cover na to, dinisign ko pa sa other software. Tulad ng nasa screen na makikita nyo. So yan po yung kalalabasan niya. So next, lagyan po natin ng skid plate dito. Yan po. Para may protection sa makina. Pwede nyo naman pong lagyan o pwede nyo naman pong hindi lagyan. Nasa inyo na po yung pagaganda ng motor. So sa akin, inuuna ka kasi yung yung safety muna ng makina. Iwas bato na tumatalsik. Next, gagawa po tayo ng exhaust tulad ng nasa screen na makikita nyo. So okay, tapos na po. Yan po yung minodal natin sa isang software para sa exhaust. Next, magpapalit po tayo ng fork sa front tire. So yan po, nagpalit po tayo ng fork. Naka-inverted. So next, magpapalit po tayo ng swing arm. Balik natin yung stock ng sniper. So yan po. Pinalit po natin yung stock. So next, magpapalit po tayo ng color or mag-change color po tayo ng tangke. Pati na rin tong side cover saka yung seat, palitan natin. Gawin po natin ash black to.
Ayan po. Palitan po natin yung color ng tank. Ginawa po natin ash black. Side cover ash black na rin, saka yung seat ash black na rin. So next, maglalagay po tayo ng accessories. Maglalagay po tayo ng saddle bag dito or bag. Kung ito gusto niyo ng bag, pwede natin yung i-resize. Kung gusto niyo ng bag, pwede rin naman natin palitan ng bag ay ng saddle bag. Ano? Ano po yung mas prefer nyo, bag or saddle bag? So dito na lang muna tayo sa saddle bag. So next, yung mag, palitan natin ng rim set. Palitan na po natin disc brake. So yan po, tanggalin na lang po natin background. So yan po yung final output, ang Coffee Racer Sniper 150. Sa susunod na video, salamat sa pagsuporta sa ating channel. Sa mga susunod na videos, click nyo lang ang notification bell. Hanggang sa muli, gentlemen, ride safe!